Sawa nakita sa CCTV box sa isang bahay sa Bantay, Ilocos Sur. Silipin sa report. Magkukumpuni lang sana ng linya ang ilang empleyado ng telco company. Pero isang sawa ang bumungad sa kanila pag-akyat sa posting ito sa Barangay 2 Bantay, Ilocos Sur. Agad silang tumawag sa otoridad at hinuli ang sawa. Pag-akyat daw yung isang technician, yun, nagulat kasi mayroong daw nakapatong sa box namin ng CCTV na yun po, agad naman po nag-responde yung mga team namin. Isa itong reticulated python na agad dinala sa kustodiya ng DNR. Wala naman po nasira man pero yung mga wire namin po ng CCTV medyo nagkabulbol po. Tingin po namin ma'am galing po siguro sa kanal kasi yung kanal na yun papuntang sa river po dito sa Bantay po. Ayon sa DENR, posibleng naghahanap na makakain ang sawa. Ito na raw ay ikatlong python ay pinasakamay sa DENR ngayong buwan. Dinala at pinakawalan ang mga python sa Mount Tupira o Canyao. Pag mayroon sila yung mga barangay natin na may nakakita na ganito, sabihin lang, i-surrender dito. O kaya kung nasa wild na yan, ignore it. Kasi wildlife natin yan, mga pagsabi sa RA 9147, yan ay endangered na rin siya. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando, 1 North Central Luzon.